Sa video po na to ay tatalakayin ko po sa inyo yung dalawang uri ng pamumuhay at kung ano yung pamumuhay na nagdala sa napakaraming tao sa kahirapan. Ang sasabihin ko po sa inyo ay base po ito sa aking sariling pag-aaral, sa aking pagsasaliksik tungkol ho sa kahirapan na dinaranas ng napakaraming tao ngayon. Kung pag-aaralan natin ng mabuti, yung pamumuhay nating mga tao ay nag-umpisa lang ho tayo noong una sa isang napakasimpleng pamumuhay. Ano yung pamumuhay na yon? Pagtatanim, pag-aalaga ng mga hayop, pangangaso, pangingisda, pagsasaka, isang napakasimpleng pamumuhay na nakadepende sa nature para lang mabuhay. At kung pagbabasihan pa ho natin yung Biblia, yung mga unang tao na nilikha ng Diyos, si Adan at saka si Eve, nabubuhay po sila na nakadepende sa nature. Ang pagkakaiba lang sa panahon ni Adan at ni Eve ay hindi na nila kailangan pang magpagal, magpagod, magpawis, o magbungkal pa para meron lang silang kainin upang mabuhay. Kasi provided na ho, ni Lord lahat ng pangangailangan nila kukuha na lang sila sa nature upang meron silang kainin at mabubuhay na sila ngunit dahil sa pagkakasala nila dahil sinuway nila yung utos ni Lord na bawal kainin yung prutas na ipinagbabawal kinain pa rin nila kaya ang resulta nun yung kaparusahan ay kamatayan sa ating mga tao at doon na nagiba yung pamumuhay ni Adan at saka ni Eve lahat ng kakainin ho nila ay kailangan na ho nilang magpagal. Kailangan na ho nilang pagpaguran. Kailangan nilang pagpawisan para meron lang silang kainin. Ngunit, nakadepende pa rin ho sila sa nature upang mabuhay. Ngunit, sa pagdaan ho ng panahon, hanggang sa panahon ho natin ngayon sa kasalukuyan, etong mga matatalinong tao ho natin ay binago ho nila ang pamumuhay yung isang napakasimpleng pamumuhay ginamit ho nila ang edukasyon at ang mga guro upang manipulahin po ang isipan ng napakaraming tao at itinatak sa isipan ng napakaraming tao na yung isang simpleng pamumuhay ay napakahirap at ang paraan upang makaahon sa kahirapan ho na yun ay ang magkaroon ng edukasyon ang magkaroon ka ng mga profesyon o trabaho at mabuhay sa pamamagitan ng pera upang mabuhay pansinin nyo to guys eto yung pagkakaiba ng pamumuhay noon kaysa sa pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao sa panahon natin ngayon noon yung mga tao ay nabubuhay na nakadepende sa nature upang mabuhay. Hindi sila nakasalalay sa gobyerno, sa ekonomiya, sa edukasyon, sa profesyon, sa trabaho at sa pera upang mabuhay. Pero itong ginawang pamumuhay ng mga matatalinong tao ay kabaliktaran po. Isinalalay nila yung buhay ng napakaraming tao sa pamumuhay na kanilang ginawa. Sinalalay nila ang mga tao na nakadepende lang sa gobyerno, sa ekonomiya, sa edukasyon, sa profesyon, sa trabaho, sa pera, para lang humabuhay. Ngayon, kayong mga nanunood sa akin ngayon, tatanungin ko kayo, saan na ba nakadepende yung mga buhay ninyo ngayon? Napakarami ho sa atin, siguro nakadepende na sa pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao. Nakadepende na tayo sa edukasyon sa profesyon, sa ekonomiya, sa gobyerno, sa trabaho at sa pera para lang mabuhay. Kaya nyo pa bang mabuhay na nakadepende sa nature upang mabuhay? Ewan ko lang. Kung meron man siguro mga taon, mga taon na nakadepende pa rin sa nature upang mabuhay, napaka-konti na lang. Kahit ako inaamin ko na nakadepende na ako sa pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao. Ngunit binabago ko na ho yung sarili ko ngayon upang maging dependent na ho ako sa nature at hindi sa ginawa ng mga matatalinong tao. At pansinin nyo to guys, kapag nagkakaproblema yung pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao, nagkakaproblema sa gobyerno at sa ekonomiya, halimbawa, hindi, hindi tuwid yung inihalal kurap yung inihalal un, yung iniluklok sa posisyon sa gobyerno anong man, ano yung resulta kahirap maghihirap yung bansa at maghihirap rin yung napakaraming tao tama at kapag buma, bumagsak yung ekonomiya ngayon halimbawa may oh may covid-19 tayo ngayon anong resulta dahil may COVID-19, buma unti-unting bumabagsak yung ekonomiya. Dahil bumabagsak ang ekonomiya, napakaraming nawala ng trabaho. Ang resulta, napakaraming tao naghihirap at hindi na alam yung, kung ano yung dapat gawin upang mabuhay. Kasi oh, isinalalay ng mga matatalinong tao yung buhay at yung pamumuhay ng napakaraming tao sa pamumuhay na kanilang ginawa. Ngayon, kapag nagkakabirya po yung ginawang pamumuhay ng mga matatalinong tao, yung ekonomiya at yung gobyerno, edi apektado yung buhay ng napakaraming tao. Ngayon, kung hinayaan lang ng mga matatalinong tao yung mga tao na nabubuhay sa isang simpleng pamumuhay, yung pamumuhay na nakadepende sa nature, kung ano man ho yung magiging problema sa ekonomiya at sa gobyerno, ay hindi po ganun kaapektado yung buhay ng napakaraming tao. Bakit? Eh hindi sila nakadepende sa gobyerno at sa ekonomiya upang mabuhay. Nakadepende ho sa nature para lang mabuhay. O, oh, sa tingin nyo, tama ba itong ginawa ng mga matatalinong tao na isinalalay nila yung buhay ng napakaraming tao sa pamumuhay na kanilang ginawa? Napakamali po. Dahil yung pamumuhay na kanilang ginawa, ayan po yung dahilan ng kahirapan. Diyan po nag-exist ang kahirapan. Yan po ang dahilan kung bakit lumaganap ang kahirapan sa napakaraming tao dito sa mundong to. Pansinin nyo to guys, magkaiba po yung kahirapan na nararanasan ng mga tao noon kaysa sa kahirapan na nararanasan ng mga tao sa panahon natin ngayon. Noong unang panahon, nung nabubuhay pa sa isang simpleng pamumuhay ang mga tao, ay mag -e exist lang ho yung kahirapan o maghihirap lang ang isang tao kapag tamad siyang mat magtanim, kapag hindi siya masipag at matyaga sa pagtatanim. Dahil kapag tamad magtanim ang isang tao, wala siyang aanihin at wala siyang kakainin. Kaya ang resulta, magugutom ang isang tao at kahirapan lang yung sasapitin. Subalit, sa ginawang pamumuhay ng mga matatalinong tao ay mag e ho yung kahirapan o maghihirap ang isang tao kung sa edukasyon pa lang, sa pag-aaral pa lang ay hindi na magaling at matalino yung isang tao. At pagdating sa tunay na buhay ay mas dumami po yung basihan o yung sukatan sa pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao kailangan ho magaling ka, kailangan matalino ka, kailangan madiskarte ka at kailangan talintado ka sa paghahanap ng trabaho at sa paghahanap ng pera upang mabuhay. Noon ang basihan po si pag at lang upang mabubuhay, mabubuhay ka na. Sa ginawang pamumuhay ng mga matatalinong tao, mas humirap po yung basihan, mas dumami po yung basihan o yung sukatan sa pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao. Kaya ang resulta sa tunay na buhay dahil maraming tao ang hindi magaling, hindi matalino, hindi madiskarte at hindi talentado sa paghahanap ng pera upang mabuhay. Kaya anong resulta? Kahirapan lang yung sinapit ng napakaraming tao sa ginawang pamumuhay ng mga matatalinong tao. Dalawang pamumuhay lang po yung pagpipilian natin sa mundong to. Una, ito yung isang simple at payak na pamumuhay o yung pamumuhay na nakadepende sa nature para lang mabuhay. At pangalawa, ito yung pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao. Ito yung pamumuhay na nakadepende sa gobyerno, sa ekonomiya, sa edukasyon, sa profesyon o trabaho. At eto yung pamumuhay na nakasalalay lang sa material na kayamanan, yung pera para lang mabuhay. Kung mga kristyano po kayo at naniniwala kayo sa Diyos, yung isang simple at payak na pamumuhay o yung pamumuhay na nakadepende sa nature upang mabuhay, ay Diyos po yung gumawa ng pamumuhay na yan. Yung nature, Diyos po yung gumawa niyan. At patutunayan niya ng Biblia. Nakasulat yan sa pasimula ng Biblia. Nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa ang tubig o yung karagatan, ang mga puno at ang mga halaman, at ang mga hayop na nasa lupa, nasa tubig, maging ang mga hayop na lumilipad sa iyong papawid, at maging tayong mga tao. Ngayon, tatanungin ko kayo, alin sa dalawang pamumuhay ang nagdala sa napakaraming tao sa kahirapan? Yung isang simple at payak na pamumuhay na Diyos ang gumawa? O yung pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao na siyang umiiral sa buhay ng napakaraming tao ngayon. O ano sa tingin nyo? Kung yung sagot po ninyo ay yung pamumuhay na ginawa ng mga matatalinong tao ang nagdala sa napakaraming tao sa kahirapan, ibig sabihin naniniwala kayo na yung mga matatalinong tao ang dahilan ho ng kahirapan dahil sa napakahirap na pamumuhay na ginawa nila na umiiral sa buhay ng napakaraming tao ho ngayon kaya napakaraming tao ang naghihirap sa panahon ho natin ngayon bakit hindi inaamin ng mga matatalinong tao na sila lang pala yung dahilan kung bakit napakaraming tao ang nagihirap dahil sa napakahirap na pamuhay na kanilang ginawa? Bakit hindi nila inaamin? Oh. Sino ba namang tao yung aamin sa ginawa niyang kasalanan? Di ba? Wala hanggat hindi pa nagigipit yung isang tao, hanggat hindi pa nabibisto sa isa kanyang ginawang kasalanan, hindi huya na amen. Kaya yung ginagawa ko ngayon ay gigipitin natin nang gigipitin yung mga matatalinong tao hanggang sa kusang umamin sa kasalanan na kanilang ginawa. Okay po ba? Ngayon, paano natin gigipitin yung mga matatalinong tao pang umamin sa kasalanan na kanilang ginawa, sa kahirapan na kanilang ginawa sa napakaraming tao? Hindi ko ho ito magagawa ng nag-iisa. Kailangan ko ho yung tulong ho ninyo. sa mga nanonood sa akin ngayon, paki like and share po yung video na to, ipakalat po ninyo. Ito lang po yung pamamaraan upang maimulat ko ho kayo sa katotohanan na nangyayari sa buhay natin ngayon sa katangahan na pinagagagawa ng mga matatalinong tao. Yun lang ho yung hinihingi ko sa inyo. Like and subscribe po sa YouTube channel ko. Pakifollow yung Facebook account ko tsaka pakishare po yung video na to upang mamulat po yung napakaraming tao sa katotohanan yun lang po, maraming salamat sa panunood subaybayan so, nyo po yung mga video na gagawin ko po imumulat ko po kayo sa katotohanan maraming salamat sa panunood thank you